Josh, okay lang dito sa camera. Josh, naka-camera ka ha. Kinukuryente ka na. Yan na yung ano. Electric chair. Kaya ako nabot na sa bandang mula. Hindi ka pa nagpaana. Medyo nabawasan ko yun. Ito mo. Ano gusto natin? Ano siya? Nabawasan. Masakit pero Okay na daw si Josh. Josh, para nabuhayan ba? Nag-cramps ka, ano nangyari? Sumarap ba o ano? Ayos pre? Ayan, dito tayo, kwento tayo. Ito yung nakatalo sa amin, no? Si Regan.